Bakit? Ha? Nagigising na. Silko. Hello, Silko. Pinapanood niya ako habang nagpupunas ako ng mga hinugasan. Silko. Oh, ano yan? Silko. Silko. Silko, diyan ka lang. Ngantuk ka pa? Ngantuk ka pa? Ha? Ngantuk pa ka, Silko? Ito yung rice. Prepare ako ng rice namin. Magtitimpla ako ng pagkain ng aso.
pagkain ng mga aso. Silko, cat food. Ah, silko. Ah, gusto mo ta? Gusto mo ta silko, cat food. Ayan, cat food. Lagyan natin ng meron pa silang isda. Oh, sarap. Sarap ng isda, oh. Salmon. Salmon yung pagkain ng mga aso-aso. Nantok pa si Silko. Nantok ka pa Silko. Nantok pa si Silko. Nantok pa si Silko. Silko. Ayan na si Silko. Ayan na si Silko. Ayan na. Cat food.